Ayos. Magandang evening mga kasisid. Muli kaming sisisid ni partner Andro dahil kalmada, walang kagalaw-galawang dagat. Ayan oh, nagwa-warm up siya, parang agila ng norte. Kaya samahan na naman ninyo kami mga kasisid ni partner Andro at naway mabiyaan tayo ng magandang huli ngayong gabi para sa ganun ay happy tayo mamaya sa ating paghahon. Kaya tabayan ninyo mga kasisid at kung ano man ang aming makakayan ni partner ay aming ipasisilip sa inyo mamaya sa aming paghahon. Kaya stay tuned lang mga kasisid at kami ay lulusong na. Ano partner, tira na? Tira na partner, steady lang kayo dyan mga kaidol, manood kayo. Ayun oh. Kami ay sisisid na ngayon at mamaya ipapakita namin ang napakaraming naming kuwang isda. Tama, kaya hindi na namin patatagalin mga kasisid, kami ay lulusong na ni partner. Lusong. Ayun oh, okay. Bakon. Let's go mga kasisid. Ang laki. Ayos. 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 Bago. Langgit.
Wow, lapad na naman, langgit. Lapo-lapo. Ayos. Good size. Wow, ang lapad. Dito sa gilid. Wow, lapad na naman. Good size. Langgit. Laki. Ayos. A few moments later. Kahon na kami mga kasisid. Ang huli ni partner Andro ay nandito na. Nauna niyang ibinuhos na. Meron pa dun. Ang huli ko naman ay narito pa sa aking lagayan. Aking isusunod naman na ibubuhos dito mga kasisid.
Pinipili natin mga kasisid yung malalaki. Pipili niya lang yung medyo malalaki daw. Para pang Ito naman yung huli ko mga kasisid. Halo-halo, may mga crabs at saka isda din. Meron pa doon, puro crabs. Maraming salamat naman mga kasisid sa pagsama ninyo sa amin sa aming adventure ni Partner Andrew ngayong gabi. Nala sa sunod na adventure ay magsama-sama tayong muli. Hindi, maraming salamat po sa inyong lahat.